Kaba ka tayo sa kami ka-excited din ka na lumpia dito eh. Okay, pila mi kasi mana tinga nanganiti may lumpia ti. Karon kay na lumpia ti. We're so happy. Hey guys, I am CJ and welcome back to my channel. So today we are here at Banawa, this is Cebu. We are actually gonna camp tonight. This is our last. Actually, ako ang last nga preparation or practice hike sa ang major climb week after next. We are hiking Spartan Trail and we are camping tonight. So actually my first time to hike Spartan nga nag full load kay usually they hike naman na Spartan gito niya. Kuan ra mag jetpack ra ko kanana. Nakaroon kay full load ko. Kanya daghan mi mag-camp ron it should be fun tonight. Yeah, so muna siya. Daming sat-sat. Welcome back. Takasang energy. Wala eh. So ang mga late camera ba kayo? Malibre na ba daw? Alam mo, siya na ilahang pasalad ron. Ay, ilahang. Awa. Ay, sorry sir. Wala ka na. Wala ka na. Thank you. Minimize lagi. Please be a responsible traveler. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Let's go. Oh my god. Oh, ina. My god. Kapoy kayo guys. Da. Full pack pa. So time check 4 PM and we're finally descending to the river which is mo niya kung ganahan nga park medyo chill dire niya nice ang hangin niya ubos niya. After that oh di ba I think ma-feel niyo ang hangin tungod sa kuno sa sound ba. refreshing kayo okay kaya. May tabuan din namo ron after aning paubos kay adumi sa river trek and then musaka na pud mi padulong sa Bagsakan which is in Barangay Pamutan niya. Like mga 1 hour siguro kapin depende sa mong pace. Medyo ako may sweeper karon so hinay kay akong pace maglaka ni ron ka major climb. Ha. Okay kaya. Kumusta daw yun? Huh? Hoy! Ano siya sis? Kanang, kailan ka nang ipasupsup ta ni mo on ha? Pero ka na bata nga. Alina! Kana na yung suction mo. Asan? Dati oh. Ato na tayo kay gabi na naman ito magsama-sama dito. God. Ito magsama-sama dito guys kay kuan na. Ano mga friends ni Chara diri daw. Mga isuon ni Chara ka lalaki. My God. Lagi pataan mga bes. Hey guys, time check. Na kayo dito na makita. Anak ko kung south. Dark figure. Oh my God. Dark matter. Oh. Wow, puti kay kano? Alas 5 na guys, sugit-git na kayo. Hindi na may makita duha guys. Vamonos. 5:30 na rin. 5:30 na daw. So, napa may last ascent nga kuha 30 minutes. 30 minutes guys. 30 minutes to 1 hour. Guys, makita namin. Oh my God. Tara na, kadahan kay mama-up na rin ka ng kuha eh. Feeling din. Ha? Lahit. Ano ko na feel? Lahit na. Mas mo na feel ninyo? Bicara kanina. Loy.
Putas biya. Wala tayo nga gitong ko murag open kamay ba? Di pa naman tayo murag open kamay. Wapa no? Ha? Bato? Nagbato mo taganiha? Kadumang bato. Oo, kapag ka damang bato deh. Kira ka tayo. Ngayon ko na. Yun, apit naman ta. Akan kita antin. Ambot na yun mo. How? Ambot na yun mo. Yung mo na ni mo hunaon para sa mo doon. Ano lagi? Ako siyang gihuna-huna. Wag hapon siya ni Abo. Hey guys, this is CJ and sunset na. Sunset. And day 2 na. Niya. Mo to siya matapok kagabi eh. Medyo horror no. Medyo horror na kaya mo. So, nag-break camp kami. Time check, it's uy, hindi mo maganda akong relo. 7:27. We'll proceed to Bagsakan again. Kaya ato namin magluto. Gusto yung hangin diri guys nga. DMD ang luto. Kaya gusto yung hangin. 어두운 불빛 아래 촛불 하나 와인잔에 담긴 약속 하나 항상 너의 곁에서 널 지켜줄 거야 At tumi sa Bagsakan in 3, 2, 1. Okay guys, okay kayo. Nami diri sa Bagsakan Center again. Kanya diri mi mag-breakfast before mi mo uli. And supposedly, ang among plano is magluto mi pero murag na may nagluto man si ate og lumpia. You know what? Nganong ganahan mi balik-balik diri sa Bagsakan tungod sila ang lumpia. Yes, may lumpia si ate. You know what? You know what? Hindi na siya permanente nga lumpia pero mas may lumpia gali kay oh my god, lami kayo. Oh my god, may lumpia guys. Oh, giluto pang lumpia. Kaba ka tayo sa kami excited din kanay lumpia diri eh. Kay pila mi kasi mana tinga nanganiti may lumpia ti. Karon kay may lumpia ti. We're so happy. May lumpia. Family, na lumpia. 럼메 가요 Oh my gosh. Lumpia sa Bagsakan is the best. guys i-like ang posting Sheila bago just now Just now Just now. Wait, you have to like it. Now na. i-heart Kanya ko ate. Yehey. Siya pa'y maglumpia. May lumpia. Uy, na uy. Oh my god. so para ismo lang naman Gaya nilang siya dugay lang picture lagi sa Kami kayo. Okay kayo. Kung wala nakita da. Lami kaya. The best lumpia in Cebu. Hi ma Ganun. Shit, naku. Lagi. Nakatry na mo sa lumpia dito sa Bagsakan? Wala pa. Wala pa. You should try it because it's highly recommended. Like, Nag-expect na ko si Jay Nag-expect na ko. magnawa tayo. nonik Oh, mo to karong adlaw kay maligya na ko dito sa tindahan. Sure, peace and love. Bye-bye. SMS. Taba si Jay. SMS.